Bente lang dito. Dumating ako dito ng alas 9 and sadly ubos na daw agad yung Autosweep RFID nila. So as early as 4 daw may mga dumarating na dito. 20 lang na RFID yung binibigay nila. So kailangan magpalista agad. So tatry natin bukas. Punta tayo dito ng alas 4 tapos magiging abangers tayo. Day 2. Slots naman ngayon para makakuha naman ako. Rinig naman ni Lord yung prayer natin. Pang 28 ako and may 40 slots na available. And so may mga nagre-reklamo. Pang 41 to 50. Pero buti na lang, maaga tayo. Sir Jeffrey Furanda po. Sir Leo. Requirements for Autosweep installation. First, bring your vehicle. Hindi nila ibibigay yung sticker sa inyo. Sila mismo yung magkakabit sa sasakyan nyo. If tinted or 3M yung brand ng tint na gamit nyo, or glass yung headlight nyo, for example, yung mga L300, sa windshield nila nilalagay yung RFID. The rest, sa headlight na. Second, bring your money. Kailangan lagyan ng initial load yung RFID. And ang minimum is 500 pesos. Free na yung RFID and installation. Kung magkano yung pinaload nyo, yun na din yung balance ng account nyo. Third, bring your ballpen. May fill up lang kayong form. No documents needed. Hindi na kayo hanapan ng valid ID and ORCR ng sasakyan.
Agahan.